welcome po sa channel. And for tonight, medyo marami na nagtatanong kung anong itsura ng buga ng ilaw nitong option 1 na ilaw. So since nasa daan tayo ngayon, nakita ko sa inyo kung ano itsura ng ilaw niya pag tumatakbo na sa dilim. Okay, so lights on. Ayan, pakita ko sa inyo. So, ayan. Ayan yung ilaw niya. Light setup sa gabi. Ayan. Then, kita nyo. All stock pa rin yung headlight. Yan, may eyeline lang sa taas. Yung kilay, tinatawag. Tapos ito, by default, amber color siya or orange, yellow. Yan. So, yan. Papalitan ko rin to ng all white sa Tagalan, pero sa ngayon stock muna para makita ninyo. So ayan siya, stock na stock. Yan, may eyeline. Yan po. So tara, para makita nyo kung anong buga niya, para makita nyo kung anong buga niya sa dilim. Let's go. Saan ba mayroong madilim na lugar dito? Maya. Kala ko hindi recording eh, double check lang. Alam mo na, meron tayong dadaanan dito, medyo madilim. Shoutout kay Yorme Isko. Ang liwanag ng daan natin dito sa Manila. Tsaka pala, I forgot to mention, yung turn signal light, yung ilaw ng eyeline, sumisignal din pagka naggamit ka ng turn signal lights. Tama ba yung phrasing ko? So ulitin ko. Yung turn signal lights, pag ginamit mo, pati yung eyeline o yung kilay, nagbi-blink din. Mamaya, pakita ko sa inyo. Akala ko madilim to, maliwanag na rin pala dito. As you can see, yan yung ilaw. Maliwanag. Hanap pa tayo na mas madilim. Ito, medyo madilim yung spot na to. As you can see yun, naliwanagan niya. Napaliwanag niya yung area. Malawak yung sabog ng ilaw niya. Dito tayo dito sa mas madilim. Ayuman. Yan, yan yung madilim talaga. Yun yung bright, slow, bright, slow. Ewan ko lang kung kita yung turn signals dito. Hanap pa tayo na mas madilim na area. Siguro doon tayo sa may bandang Solis, yung loob-looban doon, yung wala masyadong sasakyan. Honestly speaking, maliwanag siya compared to stock. Nakandula, pero ayan, nakikita nyo, ilaw. Yan. Nani? Medyo madilim dito. Ayan. Naka-low. Yan, mas ma-appreciate mo ngayon yung ilaw niya, bright. Low. Yan ang low. So yan yung standard natin. Bigyan natin ng ilaw si kuya, walang ilaw eh. Diba? Mas ma-appreciate mo yung ilaw pagka madilim talaga. Pa ba mayroong madilim-dilim? Ito, madilim-dilim tong diretso na to.
kung nabasagan ka ng headlight ng Aerox or gusto mo magpalit, mag-upgrade, try mo muna i-consider to. Kasi mahal ang presyo ng lens ng Aerox. So around 5.5 ba to? 5.3 parang ganon. Yeah. So magpapalit ka nga yun, meron ka pang eyeline na nagdo-double as turn signal lights, di ba? Dagdag pogi pa. Hindi lang nagdagdag ng visibility, dagdag pogi pa dun sa style niya. Para ka naka version 2. Ito na nga tayo. Straight na madilim. Paliliwanagin natin. Dito nga tayo. Ayan. Salamat Kuya Ray sa pailaw. Mas lumiwanag ang buhay sa daan. Salamat 5G. Bright tayo, bright. Labas tayo dito. Diba? So, yun. Pakita ko na sa inyo yung itsura niya pagka magta-turn signal lights na tayo. Right, so dito tayo, Abad Santos. Center stand ko lang, pakita ko sa inyo. And bright, low, bright, low. Naka-off yung signal lights. Turn signal. Yun. Blinking. Kabila. Yan. Alright. So yan ang mismong itsura ng Aerox natin. Alright, so thank you so much for watching mga paps, mga mams. This is Tantan Santiago. Again, stay dry and ride safe. Bye!